Kanungot din. Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Hilot with Healing. Ayan, magandang gabi po. Shout out sa ako ang first viewer. Ngayong gabi ma'am. Sa'yo pamati. Panuhot ko sir ba niya, kagahapon pa nagsugod. Pagbasa na ko sa kong ulo, grabe panakit kong tiyan, may muron kumaliko. Ito nga, ulian ko pagkahapon, mga plus na, pahulay lang dito. Tapos, alam mo, hapon din sakit-sakit hindi natin natulog ko sir. Bata magkadawon, ng tiyan. Yan. Tapos, ganyan lang bustag. Basa ko sa ulo, kay magsimba ang tami. Tapos, sakit ng pagkaayo, yun lang. Na paningat ko taman ba, tumugnawan ko. Halos din akong ka-lihok-lihok, sakit ng tiyan. Tiyan dito yung problema? Ang likod wala? Sakit din sir, eh. Ano na yan? Pila ka buwan? Dua ka bulan. 2 ka buwan. Sa pagit? Moro doon sir, sa ikin, may kuya kong kailan. Nagmasa dahil kagapon. Basa ko gapon eh. Kwanta mo maligo na Kaya kanang kadadlaw ba? Kanang nagabasa kagapon, gabi masa, hapat. Ano man? Kailangan mo ko. Ha? Hindi ko katulog ida. Online selling sa ba? Kana usahay di sa kaligo og butag og tong kapan sa hapon. Daot na, kung bagit ka. Panungot mo ko. Kan ko balaka pa eh. Grabe kasi ito yan. Ilak-ilak yung gayra kay hindi man ako malihok pa. Tapos gusto ako makatulog sa tarong. Sa pagit ng pamatikit. Sa itin ko sa kundi sakit. Sakit po siya. Ano yung pag-plastar na? Yung plaster naman na. Plaster naman ang daan. So ang pinakakuan dyan ni Morang, pamati ang sagot. Kung panungot sir, ganito po, wala na akong ginabati. Panungot sa... Kung saan ka panungot, ginayin mo na panungot? Anong nakuha na bughangin, nasud na bughangin akong tiyan ba? Mura to, nagbasa lang po. Ya, grabe, sakit pa akong tiyan. Moro to? No, na ano po sir, pero ano ko naluya ba? Ano ko makuyapan, saka sakit. Hindi ko lang ka ng nanguan yan. Igor ako ng upo, wala gina ka. Sinabihan. Igor ako na ka-shampoo, wala ko kabal. Nagbuburo ko, wala gina ako. Unod ko sa ihang, hindi naman makaya. Ano na ako malipong. May nakabalong mo ka sir? May nakabalong mo ka? Naman to yung kuan. Sa Facebook. Facebook. Dudugay naman ko nakuhan sa imo, sir. Kita sa imuhang ano. Tapos, wala na may katuod, dire. Hindi nga, Tapos, ano kayo marag, ako libog Asa na yung balay? Yeah, Jetrix. Likod. Alikot sa Mediatrix sa Ila siya kay Mericram, siguro na diya? Mericram? third First cram, second cram, Yanos third cram, din na pero ron. naglanos mo, Mericram, ay, Yeah, Mericram diya, national diya. Third day na diya, third. Third cram na O dati. third cram ang Karon gikuan. Yanos na karon. Lianos na. Ang Yanos Street. Pero third cram, ganun ko ano na ba? Dati. Third Sa cram. kay Pinikab. Ginawa ka na. Ano po, sa imo, hindi sa ginawa. Ano ko sir, kapuyon, dali na lagi kapuyon. Luya. Inahinay ang undang anong magbasag hapon. Ipas mo na, grabe dagang kayo nag-ana-ana diri sa kuha ba. Ang hindi nga nang magabasa ko to hapon gabi eh. Siyempre, okay mo lang malimpyo ka pero ang hindi nga na, ang tawa na patlos kusog. Ang hindi ko na makaparalyze na. Paralyze, walay kusog. Lahat ang stroke. Ang paralyze, anong walay kusog, gusto nimo mangusog, pero wala di kaya mo tiil, way kaya mo kamot. O, depende sa pagkaigo. Pasagaro kung asa ginabasa, mo dito. Yung mamuhipoy, mangalay ang sugod na na. Sige lang, pangalay ako Yung murag lamay naman lang mahigda. Kapoy naman. Yung makatapol na sa muni, pas mo. Depende lang yun sa maigo o sa'yo. Napoy madugay. Kasagaran dugay. Dugay maningil. O pag ningil na Isa po. lingkod-lingkod yung labas ang dugay. Wala, dali maningulangan ko pero mao gani ending ana niya. No, pati yung lisura anak
Ito naman na sa ospital, matagbaw na lagukod sa akong pagpalakaw ng white kusog. Gawas white kusog, ang ilang ipasangil na sugar. Pag wala tayo sugar, o baba kayong sugar, wala kayo kusog, tumba juga na. Yung kulang po siya. Ano rin? Sige. Asagin balay sa 3rd gram no, o na Llanos. Sige. Wala kayo shout out. Di mong masuki. Wala gani na po ulay yan ito. Online sa? Anong kuan ng good kay ukay. Okay, magutanan mga halos, mga kuwan. Sige. So, yan guys, shout out sa taga 3rd gram, Digo City, or Llanos na daw karon. No, mga naman na 1st, 2nd, 3rd. No, ano na siya. Mingaw po na lugar, no? Pero lisod kayo pag labi na gabi, marunong na kayo maagi. Wala. Pwera lang dire 1st gram. Pero balay nila. Dagan, uy. Karaan daw. Oh, karaan. Nakalaan mo balay. Karaan na din. Pares dili sa Robino, dagan ng tao. Ganyan tao na rin. Kita ay ang silingan. Sa Robino na dagan ng tao. Iya, kaya pag makural, wala na. Mingaw na kayo ng gabi. Kayo eh. Kanindo, tinaong. Relax na una. Ulam. So yan guys, shout out sa taga 3rd gram or Llanos Street, Digo City. No, shout out sa inyo, hello sa inyo ha. Kasi ma'am diri ato ang tabangan. 2 months pregnant baby. Ayan. Nasa 2 months na. Ano sa mo 3 months? Dili man na ma-fix yun. No? Ano sa 2 months na siya. Manarka? Kay kuan pa magtuon na nagpa-check up sa Villegas. Tapos Dili ka ka manarka? Eh manarka mo. Ano kay kuma? Check up mo sa iya ha para kapan tambal vitamins ba. Lindot magkakon. Ano? Manarka. Nani plano na mo ugma Kapit manarka. ba sa mga ito? Wait, ano? Patay na, bubuk na. Pero gulang na, ano? Bulang. Sa una pa mga may. Oo, kay ako lula kailan ako na sa iyo. Oh, kami din sa una pa nga first yung baby, napulis na kaya kung napang. Manal ka, okay na juga na siya. Sige lang, main no. Nga buhay pa. Sige. So yan guys, atong tabangan si ma'am nga mamayo sa ginapamati. No, na siyempre inabanan sa pagkampo sa Ginoo. No, manikamot nga mamaayo si ma'am, kay kahit kay natin ginapamati. Napatoy isa ka kanina, wala na mo tawag. Kali sa Jesus, gikan ko buntag, hantod di karon, districti ko. Nasingit na lang itong nako, ngabit ni mga sa bata. Gusto ko home service, pero wala na lang, di makain home service na mahurot atong time. So, ayan, so, siyempre, tanang nga mo doon sa kuha, maningkamot ang mamaayo. No, ang matag mo doon sa kuha, maningkamot ang mamaayo, na pa na sa pagtampo sa Ginoo. Siyempre, shout out po na kuha mga suki. No, sa Hilot, shout out nga Digo City, Davao del Sur, ayan, hello po sa inyo ha. O shout out din ako ang mga viewers, top 12 country viewers nako, no? Shout out Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. So, thank you so much for watching my YouTube channel guys. So, siyempre, nabiramang pasalamatan ako Pilipinas, maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. Ayan. So shout out pa siya. Shout out pa rin sa nag-comment ng mga Tugigaraw o taga-Tundo o taga-Paranaque. Oy, nanay nag-comment ng Kuturos pag-yun lagyo. Di man digos ang mo comment. Oy, comment pa mo digos. No, ang lagyo, inon mo comment ako No, nakuha man ko sila, kay lagyo po sila. Pero nakuha mo lang, gusto mo nila, no? Jadi bila pasabot. Hindi naman comment ang taga-Digos kay dool na lang. Dili lang, comment. Dool naman. Napoy uban mo comment, pero napoy mga small basher, hello basher. Kapag itong sikat na basher. No, so na lang. Pero wala mo ko sila masayod. So, ilan lang, komento lang sila nga. Sino comment lang mo? Pero try lang mo kanil sa kuha, di ba? Dito unta mo nga layo ron ng kuha, no? Iyohang nabalaan. So, ayan. So, shout out po na po ang mga subscriber, nag-comment, maraming salamat. Siyempre, shout out ako lahat ng mga OFW, no? Ayan, shout out sa inyo ha, God bless. So, sa mga nagpunta na sa location, ang ako location, taga Digo City ko guys, Barangay San Juan, First Camp Street, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, ayan. O, ganaman magkiprint ako, doon ako Facebook,
eri kilot ang binisaya o ang eri kilot ang traditional. So ayan guys, so maghilot ako karon guys. Ya kung karon lang po ka nakakita sa akong channel na Facebook, subscribe, i-click lang notification bell para maka subaybay ka sa kuha matag adlaw o sa kada kung sa akong ginahimo matag adlaw niya pwede ka mo comment, mo like, o mas nindot jud kung maka-share ta kay daghan ang masayod no kung maka-share lang jud ta no. Daghan po tang matabangan ko to sa mga. Ayan guys, so maghilot na ko. So tanawa lang jud ni guys kung basi ganahan mo. So napan ni sa part 2 ni siya guys ha. Or mabasi maka-part 3 ko. So ayan, so shout out sa taga Digos, Estrada 3rd, Oliano Street. So maghilot ako karon guys. Love you guys. Hindi ko tumutan ko alas 8. Ha? Ano reply na? Kapag ba? Kita mo. Ano? Lain po ito lawas ko. Preso po ito ba? Sa mga anim ito, lain po lawas po. Lain po ko lawas, ano, taghanan na ito. Ah. Malit. Man. Birds tree. Ha? Birds tree. Birds tree. First stream. Bird string? Subscribe na ka ma'am. Wala ma. Yeah. English. Subscribe po ma'am. Mamaya na lang madungag ang isa. Okay, wala kong gagminat ganina. Sa internet, wala ni kakuan. Man lang madungag ang isa. Importante kita ng isa no. Dili Dili ka mabuang kuan. ra ba yun ma 1 million subscriber. Gani, Isa na lang di dapat kulong. dagdagan na. Wag ka mo subscribe. Share na to na kay para daghan mo kan. Karang sharing mo na dagang nangalak mo. May naapod ka sa kuha mo. Ano sigurong sharing ba no? Mag-share Lagyo naman kay uban. Oh, magot ko. Kada kanina o taga na stress, taga tagom. Ano kayo Lagyo kayo no? Kaya mga ano ba ka sa mga friends niya, na Yung lagyo, yung friend, no? Makita man gud. Unsa man ni? Asa ni anak mo no? Ayo na biyan tagom no, ni anhi pa rin no. Nangito iba nga, nangito makita nga sa Manila. Oo, nani ka eh. Nato dali. Ano to nakita lang mo. Wala gyud. In Japan. Ang layo gyud nga ni anhi diri Japan. Kasagsagan to sa COVID. Nilusot siya, nakalusot din siya ha. Ano bitchoy? Ano na pero wala pa to katong mga kuan. Pero murag na-improve naman daghan mga istorya. Daghan na kay mga prololong. Bukan sa tayo. Dugang sa time. Ang uban mag-video sir, ubo lang. Makita nyo sa uban nga mga vlog nga Isang putol-putol lang ba? putol nila nyo. Sabi na natulog sila. Kira na. Para kuan lang ba, kita lang kung isa. Ako dili. Oo, pinas mo. Wala pa man ikuan gid mo, di putol kay para kuan. Ah. Pilotin ko nimo karon na kailangan. Ha? Nato mo bukid. Isa may mahilot na ko. Hapon. Nabukid. Kalang bato. Kasakan matanaw. Wala kasaka bitaw mo atong kuan. Kami na to. Itaasa sa hagdan. Ang babata, wadi pa kuya. Sige na balik sa saka. Ano ito ka pangan ma'am? Ha? Jeremy. Jeremy?
Apa ka kautot? Sarap-sarap. Hmm? Hindi na rin. Bukod may sakit ha? Kapag malitusan. Ang butot yung kapatago, binihirap na lang. Diyan sa tao. Bakit ko sa lubog batang? Magamay sa bawo, anak ko kaputupon. Magamay sa babaw. Mura sa kuwan, karabo. Oo ba? Oo, buwan po sa itong parago. Magamay. Tatakon niya itong dislocate. Dislocate ang tail. Ah, Mga kababayot. Dalian na lang inakuan. Matagod sa iskalibo. Pangayaan mo na ito sa Kaya na vitamin. dislocate ang tail. Kuwan, disgrasya. Motor mo to? Naghilhil. Pagkatukod. Matarong. Bukat biya ng motor kung hindi na mo dagan. Oo. Labi lang ganang makayan. Dapugan ka. Ang mura na ito, di magic, eh. Dali kayo. Gigo lagi duot. Anak ko lang. Kamuas man yung tanan ako x-ray. Ay X-ray ba dito? Oh, x-ray. Di ka dyan sa hospital. Hospital. Alas 11 na magsabi eh. Dislocate din siya. Anak ito. Kita po. Wala lagi ito. Ang simentohan mo ito, di mo dapat ito makuhan. Dili sa mga Hiwi na gito siya. May 14 days, 15 days pa yun na. May 20,000. Okay naman ang 20, na ako kay kwarta no? Kwarta. Nga gigo-higo pa. So may matay na mag-20 ran. Dahil na lang kasaka na hilot. Pag-dislocate Nga kaya yang kauban, nahilot man ako sa ladder eh. Hindi ko nagsumpay-sumpay na ba dito na lang. Alas 11 na lagi. Ato masyado yung aso sa silibing. Hindi sila. Baba. Baba bitaw to niya. Baka to. Hindi siya Balik kalakon. man to, bayot, pagka pila ka bulan, kaya naglain na po ng lawas. Wala na ito nito. Ito, kumusta na to? Ayun, mag-ito sa pool. Pagka lang daw, nakatulog lang siya. Nagagamay sa kitang to dali, nawala na siya. Normal lagi mo ba? Ito kung pa ba di ginoo. Lain na ito daw to. Oo. Katong pa niya, bibang. Katong disgrasya. Grabe ang buwan. Apuyo ko keto. Dire no, kuan. Nga kuan man sana, marong nga bungka kang baga. Sakit. Grabe ang buwan. Munitan na ako to po lang. Nagliyok ko ng mga pupuga to. Nasa ko na puratan. Wala na laging pabalik ni sige sa tulong. Tuloy kami ito sa... Ayaw naman, te. Wala na ito pabalik eh. Ayaw naman siya. Hindi ko maliyak ng kamot. Sakit-sakit na. Ano kong kundaya ko. Tunggo yung magkada balik. Nakakalimot-inom discussas mo ko. Hindi abagag nito. Nabalik-balik. Hindi ka palandaan sa ginag. Sakit na. Sakit. Tayo. Tumboy ganito ha. Isip dito kay Lapion. Era, Tinawag siya ng liyo po yung pag-arrange. pirahanan man to. Yan ang dito. Nga dili man sukot siya. Bukag mo ng buko. Yung kagunggot. Yan ako tanong sa screen. Saan mo? Di man sumpay. Ano? Tay, di naman yung sumuraan eh. Bukag yun dito. Hindi na tumpay. Ano ko nang nalahi man eh. Dapat dikit man taan eh. Kung isang dikit. Saan man eh. Ano lang, hindi napahilot man. Hindi. Naulian.
sakit yung silo ko, diskursi ko itong tumukot. Iagya itong dugan. Dugan ko ito. Ang gihit ko po yung mga Kato nga sa iyang dughan. Pero, oh, dari wala, dari. Kanan back to back. Bukag. Bakit kita yun? Ikaw hospital. Dito lang hospital. Pagawas. Paggawas. Gawas kayo simbar, barakaan po. Okay na, dito na lang na ipayo-ayo. Patient na ba? Kasi naman sa hospital. Di malihok. Gamay rin lihok. Ito, Sige silang ay, surang-surang ba? Ay, surang-surang kita. Lihok mo yung kuwan na ito, mga buko. Hindi ka na po ito, Dre. Kanalan ako. Nang gimok po diyang ribs. Naku, lihok lagi. Lihok, nilala kita. Ako na mag-ilot, lihok na. Nalihok na niya. Karon lang mo kabalo gud diri ka. Kabalo pang daan na dugay na gipahilot na naman kung papa na Ano yung papa ron? ano namatay ang papa Ano sa lang? last year August. 2022. Ano ba? Kubantay diri mo. COVID. Dili suka-suka mo to siya. Lain yung sinukahan makay brown. Sige. Bukod yan siya. Bukod niya tiya. Wala ka ito gikuan. Sige dautan yan. Wala. Sige dautan makaila. Gikan pa ato ng Bernis sa gabi. Anto nagdomingo Hospital ninyo. Hospital lang. Nga, kumusta man? Ay, ano ito mo? Wala man may alibyo. Sige naman sa suka. May tagaan sa kwan. Huwag ka nang... Wapo nyo gato Bisaya, try. Wala gini ka balo ang asang bisaya dali kay ang among nabalaan kay dito naman sa Matanaw. Yun sa magkang. Ano sa to pangalan to lang nga? Ayun na. Kasi kabalo pa lang yun dali. Na-stroke mo buto, gikan mo buto siya disgrasya. Na pagka-disgrasya na balik yung tiil na-stroke, na mild stroke. Atake na siya. Na sige mag-inom, high blood, sige, ano ito, high blood. Tapos nakabalo pa lang may diri dugay na, dugay na Ay, tanong ko kasi dito. dinautan siya ba? Ay, Sige suka, gikan pa Biyernes sa gabi. Antod na Domingo, antod na Lunes sa bunta, akadlawon. Yan dito ninyo, ya. Namatay sa hospital. Hospital naman ano yung picture niya? Nga ako Tanaw dali. na ito daw. Ay, wala ko dala kong sil. Yang isang yang naong lang nga, buhi pa ha? Katong buhi. Wala ko dala Ay, ito picture nga patay. Kaya matitik mo na ito na kung... Kaya murag, huwag na siya, murag mo siya gipainom, nasa gipainom. Okay, gikan man siya Manginumay ba, ginom. manginumay Oo. siya. Yan ay naputang siya yung inom. Huwag nasa gul dito niya inom. Kung sa inom niya, gikuan, butang sa baso. Magayon ito, mo gito among kuan gani sa duda. Ay ano, may ano. Kung nagala to, Dre, posible pa maapsan na to, basta buhay pa maapsan. Gani. Kagamong natabang Dre, kasi kaser mo mga kun. Wala. Pwede ni ka Banaw lang mama. Kira, Nakabalo lang ni dali. Dali lang ka mo tayo pahilot ng minti. ay Dre, mga wak-wak, mga barang. Mga, Ay, paano mo ka na mo to sir? Ay, ina na mo na na. Ay, di na. Sige, inom. Sige mo na kong inom. Nabigyan na siya. 61 na. eh, Mag 62. kuwan ka mo, power pa man na. Di man na kuha ng 60 kot. Ano pa, mga 70, 80 nga na. Ati ko to, kanadyo Mga nabintaw na. binta yun. Ah, sinta di pa kay kuha na, sa kuha lang ha. Basta di lang po ka abusado. Kaya kabusado po ka, 70 kuha na kayo. Pero kung normal lang yung ka nga di ka, well, kahi pang ginagan mo nga niya dali. May binta, may tres, mga tulas. Kira? Abusado kayo, adali, Ah, iso distinta. Isa di. Hindi mo nag-usap sa lawas. Ayun ka, hindi ka 50 pa, mura na, 50 na. Kaya?
giingon ni hindi ako nga. Suka daw lapok. Ang padala. Tahilo sa kuha ba? Musuka daw lapok. Kulba mo kaya na. Pero wa man gihatag. Kaya nada napo din maayo daw dito. So, like, wala wala ito, basuka ka ng lumot. Lumot ng suka ba? Musuka mga lain. Di lain naman siya eh. Mga gani, nalain din kayo kay sige na lang siya suka na, yung kaulam mo pa yung suka. Di mo kanihang lawas ba? Nasa kasabay nga tiguang. Inom. O wala. Nasa kasabay. Mas nakakabalaw. Nasa nakasabay nga tiguang ka inom. Diba, dito mag-usay ka inom sa kwan, paligi. Lige. Tiguang yang kasabay. Tabangay gila gamay pa yung lamisa. Gamay lang magiging lamisa mo. May nanggamay lamisa good be. Abot. Nalira bang tagay. Kira? Ano ito? Ano man ginamang duda ato? Eh, huwag mo lang yung suka-suka dito. Nang lang itong suka, ma-dehydrate na siya. Pwede lang siya mainom ng tubig. Dala na yun sa dextrose. Oo. Kato kay... Di, manggit eh. Naglahi, manggit. Mga kadla. Kuhan gid. Sayang no? Mga gikan o... alas 4 manata to. Yan na, minsan nga di siya kaginhawa. Sige, aling nasaw. Sige. Oh, nasaga na siya. May kasabot na. Hantod na kuhan. Kung nakatry mo ito kuhan, search lang yan. Hindi ko silo kung gawas ko. Wala gina. Bawa ginta mo kuhan na. Hindi ka kuhan natin eh. Libog na rin sa buhaton. Nalibog mo sa buhaton ba? Ang kana po dato, tuo na sila hilot ito. Hilot na niya ha. Kasi kana sa kuhan mo ko, nabalaan sa kuha. Hilot. Dili ko hiling. Pero hiling ko. Hilot na dala hiling ba? Nakilak na kuhan ang mga kuhan. Mga marangay.